Let's day mga kapamuso. So ngayon po dumako na naman po tayo sa ating uh, Word of God. Ating alamin ang mensahe ng Diyos sa atin ngayon. Lalo lalo na ngayong panahon ng ECQ. Isang buwan na mahigit yung ating ECQ. Hashtag bahay muna. Ang tanong ngayon ay nasusulit mo ba ang oras mo? Kung meron mang isang positibong bagay na, na idudulot nitong ECQ, number one is nagkakaroon tayo ng oras sa ating pamilya. Napakahalaga po nun. Kahit pa man, meron pa akong isang mahalagang bagay na dapat ay nasusulit din natin yung oras natin sa ating Panginoong Diyos. Bago pa magkaroon ng lockdown o ECQ or hashtag bahay muna, ang church ay mayroong programa na 32-day devotional challenge. Ang layo nito ay magkaroon tayo ng maging lifestyle natin na araw-araw ay nagka-quiet time tayo. Maraming dahilan bakit hindi, nakaka di nakakagawa ang iba. Yung iba sobrang busy sa trabaho, wala nang time. Yung iba naman pagod na, hindi na kaya, nakatawan. Yung iba siguro tinatamad lang talaga. Ngayon, panahon ng ECQ, magiging valid reason pa ba yan? Wala na tayong magagawa ngayon. Wala na tayong pwedeng gawing excuse. Kasi nasa bahay lang tayo. Wala nang ginagawa. At kung may work from home man, imposible naman, 24 oras, work from home ka. So, kaya tingnan natin ngayon. Tsaka ang magandang bagay dito, di ba? Kahit work from home ka, hindi mo na kailangan bumiyahin ng isang oras papasok, isang oras pa uwi. Magaan pa nga iba, dalawang oras sa biyahe, papasok pa lang. Hanggang tatlong oras. At ngayon, wala nang biyahe. Wala kang pagod sa biyahe. Kaya ang kaya natin gawin. At para mas maintindihan natin, so ang title po kasi natin ngayon is Quality Quiet Time with God. Hindi lamang basta quiet time, kundi dekalidad na, na tahimik na oras kasama ang Diyos. So, gusto ko pong i-share sa inyo yung Word of God. So, tingnan natin. Mark 1.35 Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar kung saan maaari siyang manalangin mag-isa. In the early morning, while it was dark, Jesus got up, left the house, and went away to a secluded place and was praying there. Let us pray. Father God, we pray. Give us understanding of your word. Salamat po, Panginoon sa buhay ng aming Panginoong Isus na siyang magiging halimbawa namin. Pagpalaan niyo po kami ngayon sa pangalan ni Isus. Amen. So, tingnan po natin, ano, pa, ano po ba yung nilalaman nito? Himayin natin sa tatlong bahagi. Number one, na makikita natin dito sa halimbawa ng ating Panginoong Isus Kristo is yung meeting time. Yes, the Lord Jesus Christ sinasadya niyang gumising ng maaga, hindi pa sumisikat ang araw. Para ano? So mamaya makikita natin. Ibig sabihin, ang, ang challenge dito, sadyain mo rin na gumising ng maaga. Sobrang busy ka, gumising ka ng maaga. At ngayong panahon na ito ng ECQ, wala pong reason. Itataka ako sa iba eh. Napupuyat. Nasa bahay lang naman, napupuyat pa. Di ba? Napupuyat ka ano, kakapanood, kakalaro. Tapos sasabihin niyo, wala kayong, Pangino wala kayong oras sa Panginoong Diyos. Mahiya naman po tayo sa Panginoon. Di ba? Mahiya naman tayo sa Lord. Alam nyo, bakit pa best time na umaga? Umaga tayo mag-spend ng oras sa Panginoon. Number one, yung Matthew 6.33, yung principle niya, principle, ano yun? It's to see God first. Di ba? Pagkamulat mo pa lang, pagkadilat mo, ang Diyos agad ang nasa isip mo. Siya agad ang lalaanan mo ng oras. Number two, mas nagagabayan yung buong araw natin ng salita at presensya ng di ba? Diba? Siya nabi nga dito sa Samson 119 verses 33 to 35. Ituro mo o Yahweh ang layunin ng kautusan at yun ang susundin ko. So mahaba po yun hanggang verse 35. Paano susundin? Kung hindi mo alam, malinaw, layunin ng kautosan. Meron tayong batayan. Paano ba nakikipag-communicate ang Diyos through the Word of God? Maraming paraan, pero the very basic is through the Bible. At mamaya, mas maiintindihan natin yan sa pangatlo na nating outline. Okay? So number one, meeting time. Gumigising ka ba ng maaga o naglalaan ka ba ng oras para sa Panginoon? Number two, yung meeting place. Una, meeting time. mayro kang oras na inilaan para sa Panginoon. Yung meeting time. And ngayon naman, yung meeting place. Kailangan natin maglaan ng lugar para katagpuin ang ating Diyos Ama. Sabi dito, nagpunta sa isang lugar karugtong ng Mark 1.35 sa English, left the house and went away to a secluded place. Si Jesus, ganyan talaga siya. Luke 6.12, Mark 6.46, umaakit pa si Jesus sa bundok para ano, maka, makaulayaw ang Diyos Ama. Na, napakahalaga na tayo ay merong meeting place. Bakit? Kasi po binabanal po ng Diyos yung lugar na yan. Ah, kinakatagpo ako ng anak ko rito. Yan ay may special na, na baga, anointing. Ina, eh, binabanal ng Diyos yan. Pag yan ay inaalay mo sa kanya yung lugar na yan. Diba? Makikita natin sa Exodus 25:22 22 nung panahon ng mayro pang tabernakulo. Kinakatagpo ng Diyos ang mga Israelita sa lugar na iyon sa Exodus 25-22, nakikipag-usap ang Diyos sa mga Israelita. At sa panahon ni David, nagtayo siya ng templo at tuwang-tuwa ang Diyos. Dahil si David naisip niya magpatayo ng templo, although kay Solomon, si Solomon ang nagpatuloy. Ganun din naman, matutuwa ang Diyos kung tayo ay merong inilalaan Ta kwarto, na oras at kwarto para sa Kanya. Eh paano kung wala ka sariling kwarto? Huwag kang mag-alala. First Corinthians chapter 3 verse 16, yung katawan mo mismo, templo ng Diyos nananahan siya sa iyo. Isipin mo, nasa sayo na ang Diyos tapos wala ka pang palahon para sa kanya? Kaya wala po tayong maidadagdahan na hindi wala tayong oras. Dahil kung wala tayong kwarto, meron tayong oras, sigurado 'yan. At meron tayong katawan kung saan nananahan ang ating Diyos. Number three. Ano pa yung makikita natin doon? Meron na in meeting time, meeting place. At yung number three, napakahalaga nito. Bakit ka naglalaan ng oras at lugar? Kasi para sa number three. Para magkaroon tayo ng intimate meeting with God our Father. Sabi doon, kung saan maaari siyang manalangin mag-isa. Sa English, and was praying there. Napakahalaga po niyon. Na tayo, meron tayong malinaw. Na, bakit na, na layunin? Bakit ba ako gumigising na maaga? Bakit ba ako naglalaan ng, ng lugar? Ang layunin natin, makaulayaw ng mas malalim pa ang Diyos. Bakit? Napakahalaga nun. Lalong-lalo lalo na sa panahon ngayon na punong-puno na negativity, mga bad news, nakaka-depress. Diba? Masarap po sa piling ng Panginoong Diyos tayo ay magpakalalim. Nais ng Diyos na tayo ay lumalim sa Kanya. At, pag para mas maintindihan natin ang salitang intimate, intimacy, ano ba ibig sabihin yan? in a very close, private, personal kind of relationship na paglalambingan na mas maiintindihan natin yung paglalambingan ng mga mag-aasawa. Yan po, kung, kung babasahin natin yung dictionary, lagi nakadikit yan doon. At, at hindi tayo magtataka kung bakit sa Revelations chapter 19, verse 7, si Jesus Christ, the Lamb of God, tayo ay tinawag na, na, na bride of the Lamb. Sabi, let us rejoice and be glad and give the glory to Him for the marriage of the Lamb has come and His bride has made herself ready. Tayo yung bride, yung church, yung mga kristyano. At, at, mas maiintindihan pa natin sa Ephesians chapter 5 verse 22 and 30. Basahin mo ng buo yun. It's Jesus Christ, patungkol sa mag-asawa yun. Pero si Jesus Christ sinabi, he is the head. Nagkaroon ng ng patungkol sa pag-aasawa, din na ang mga asawang lalaki, ganito ang gawin niyo sa mga asawang babae, pag ingatan sila, kung ibigin ng inyong mga asawa kung paanong inibig ni Kristo tayo. So napaka ganun po yung turing na ng Diyos sa atin. Special na turing ng ating Panginoong Isus sa atin. Napakahalaga na magkaroon din tayo ng intimacy with God. Oras kung saan nilalambing natin ang ating Diyos. Ibig sabihin yan, paano ba natin lalambingin ang ating Diyos? Worship Him. Wala pong ibang ano rito, walang ibang formula dito. Basic na basic. Worship, prayer, word of God. Hindi ito katulad ng calculus na ang dami pang iisipin. Kumbaga, basic lang. Back to the basic. Yun lang. Kaya nga, sana bago matapos yung ECQ na ito, maging lifestyle na natin, maging goal natin na magkaroon tayo ng quality, quiet time with God. Gumising na maaga, maglaan ng oras sa Panginoong Diyos. Hindi po natin sinasabi na pagka Pagka hindi ka nagde-devotion ng umaga, ay wala na. Ang sinasabi lang natin, the best time is umaga. paghapon better time. Pag gabi, good time. Pero best of the best, katulad ni Daniel, three times a day, di ba? So, meron, maglaan tayo ng oras. Mas maganda sa umaga. Di ba? Mababasa naman natin yan, in Psalms 5.3. Mas, mas maganda meron tayong sariling lugar. Kung walang sari, sari, sariling lugar, sariling kwarto, I-focus mo yung isip mo sa Panginoon. Kaya nga napakahalaga, gigising ka ng maaga eh, para walang istorbo. Siyempre, pangatlo, make that an intimate moment. Kung wala kang kwarto, pumunta ka ng banyo. Ano? Meron po itong gumagawa nung dati before sa CR. Nagkakaroon ng intimate moment with God. Kasi, sigur, nahihiya pa. Kaya nga, ang challenge sa atin ngayon, ang tanong ngayon, masasabi mo ba na dekalidad ang iyong quiet time with the Lord. Number two, ano ang iyong mga hakbang ngayon? Mag iyong magiging hakbang para mas maging malalim pa o mas maging intimate pa ang iyong moment or iyong meeting with God, our Father. At sana, at itong paglalim natin sa Panginoon, ay mas magkaroon ng positibong uh, uh, manifestation. Okay? So, magkaroon po tayo ng sharing and mag kanya-kanya na pong prayer. Yun po yung dalawa. Masabi mo ba na you have a quality quiet time with God? Kung wala, or yes or no, depende sa kahit ano, yes or no, ano yung, yung mga magiging hakbang para mas maging malalim pa ang iyong meeting with God Maraming maraming po salamat God bless us